Hi guys! Welcome to my YouTube channel. This is Teach Marky, your science buddy na magpapaliwanag sa inyo ng mga lessons nyo sa science. For this video, what you're gonna learn is about the human impact on the environment, specifically how human activities affect the environment, and identify the different ways on how to lessen the environmental problems created by humans. But before anything else, please do subscribe to my YouTube channel and click the notification button para maging updated kayo sa mga bagong science video discussions na i-upload ko. So what are we waiting for? Let us now explore the world of science. Before we proceed with our discussion, I have a challenge for you. I will call it, What Problem Am I? I'm going to flash 6 pictures on the screen. All you have to do is to identify what that picture is showing. So habang pina-flash ko yung picture, pag-isipan nyo na yung sagot. Picture number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, and number 6. Yung mga choices ay nakasulat na dun sa upper right side corner ng screen. I'll give you 10 seconds to think about your answer. Let us check if your answers are correct. Picture number 1, that is what we call use of herbicides. Picture number 2, that is air pollution. Picture number 3, that is sewage wastes. Picture number 4, that is deforestation. Picture number 5, that is water pollution. And picture number 6, that is coral reef destruction. If all your answers are correct, congratulations! In the previous activity you did, ang tawag natin doon ay yung mga human activities na kung saan nakaka-apekto sa ecosystem. Isa doon is yung tinatawag natin na monoculture farming. So what is this? Monoculture farming, yan ay tumutukoy sa pagkukultivate or pagtatanim ng isang crop in large areas. So mapapansin nyo dito sa picture na to, itong land area na to, kino-convert siya into pwedeng rice farms, sugar farms, and coconut farms. So walang ibang crop or organisms na makikita kayo dyan bukod dun sa specific species ng plant lang ang itinatanim sa lugar na yan. Of course, meron tong advantages and disadvantages. So ano nga ba yung advantages ng monoculture farming? Una is, inaalaw nito yung specialized production. Dahil nga isang uri lang ng crop ang itinatanim sa place na yan, mas nabibigyan ng pansin or atensyon ng mga farmers yung crop na yun. So mas napag-aaralan nila kung paano i-cultivate ng maayos tsaka mas mabilis. Pangalawa is nagpo-promote to ng technological advances in agriculture. Dahil nga sa specialized production ang ginagawa ng mga farmers dyan sa area na yan, nagde-develop sila ng mga machines na nakakatulong para mas mabilis ang pag-cultivate or pagtatanim ng ganyang klase ng uri ng crop. Pangatlo is na ma-maximize yung yield ng produce. Dahil nga nabibigyan ng atensyon at napag-aaralan na maigi kung paano palalakihin or i-cultivate ang ganitong uri ng crop, so mas dumadami ngayon yung produce na napoproduce nito. Pang-apat is napakasimple lang nitong i-manage dahil nga isang crop lang ang itinatanim dito sa malaking land area na to. And last one, dahil sa mas maraming produce ang napoproduce at mas madali siyang i-manage, so ine-expect na mas mataas yung earnings ng farmers sa ganitong uri ng crop. Of course, meron tong disadvantages. Una na dyan is nade-deprive yung ibang animals or organisms na supposed to be maninirahan sa ganyang klase ng area. Dahil isang uri lang ng crop ang itinatanim, hindi naman lahat ng organisms or animals ay dependent sa ganong klase ng crop. So ang mangyayari sa kanila, dahil wala silang makitang pagkain dyan, aalis sila, lilipat sila na ibang lugar. Dahil sa kinonvert ito into either rice farm, sugar farm, and coconut farm, so hindi na naging friendly itong habitat na to sa ibang organism. So maghahanap na rin sila ng ibang lugar. Pangalawa is naglilid to sa worsening pest problems. Dahil nga isang crop lang yung kinukultivate sa area na to, yung mga pests na very dependent dito sa klase ng crop na to, so mas dadami sila dyan kasi napakaraming food source ang pwede nilang makuha dyan. So dahil doon, mas nagiging worse yung pest problem. Dahil sa worse yung pest problem, ang ginagawa ng mga farmers, gumagamit sila ngayon ng mga pesticides. Or dahil sa overexposure sa pesticide nitong area na to, may mga pests na magsusurvive.
So, parang nagiging immune sila dun sa pesticide na ginagamit. So, imbes na mabawasan yung population ng pest or tuluyang mawala, may mga ilan na magsusurvive at magpaparami pa yon. So, magiging problem pa siya ulit. Pang-apat is, dahil sa itong area na to ay nagkukultivate lang ng isang uri ng crop, so yung mga farmers para ma-maximize nila yung productivity ng soil, gumagamit sila ngayon ng fertilizers. So nagiging madalas ang paggamit ng fertilizers dito sa mga uri ng lupa na to para mas mapakinabangan at mas mabilis ang pagpaparami or pagpo-cultivate ng ganitong uri ng crop. And last one is, dahil nga sa kinonvert ito into a certain farm, bumababa ngayon yung diversity. Dahil nga wala nang ibang organisms or plants na makikita kayo dyan, kundi isang uri lang ng crop. So wala kayong makikitang puno dito at ibang uri ng halaman. Even mga animals or other organisms dito. Kaya ang nangyayari dito, bumababa ang biodiversity. So dahil dito sa monoculture farming na to, nakaka-apekto to sa ecosystem. Isa sa mga effects nito ayun nga is yung pagbaba ng biodiversity at pagkasira ng habitat ng ibang organisms. The second human activities that affect ecosystem is the use of herbicides and insecticides. So what is the difference between the two? Herbicides, ito yung paggamit ng chemical na kung saan ang pinaka-main objective nito is to destroy yung mga plants, especially yung weeds. Yung pesticide naman, isang uri ulit siya ng chemical substance na ginagamit para patayin naman yung mga insects, especially yung mga kumakain ng plants. Of course, like monoculture farming, ang paggamit ng herbicides and insecticides ay meron ding advantages and disadvantages. One of the advantages sa paggamit ng herbicides and insecticides is pinapatay nito yung insect pest para sa mga insecticides. Pinapatay niya yung mga weeds na hindi namang necessary dito sa land na to na tinataniman ng crop para sa herbicides. Pangalawa is nakaka-increase ito niyang yields ng crops. Dahil nga walang nagdi-disturb sa growth and development ng mga crops na to, mas dumadami yung kanilang production, mas marami ang nagsusurvive sa kanila at mas maraming na-harvest ang mga farmers. Pangatlo is nakakapag-prevent to ng spoilage ng stored food. Kasi nga itong mga chemicals na to, meron silang kakayahan na ma-lengthen yung shelf life ng mga products na to or mga produce na to para hindi naman sila madaling mabulok kahit na umabot sila ng ilang araw sa storage facility nila. Pang-apat is nakakapag-prevent ito ng mga diseases. Dahil nga sa mga insects and other organisms na nagiging pest sa area na yan or nagiging pest dito sa mga crops na to, so yung mga chemicals na yan, nakakatulong yun para maiwas sa anumang uri ng disease. Usually mga fungal disease ang naidudulot ito sa mga crops. So dahil sa ginagamitan to ng mga herbicides and insecticides, naiiwasan ng mga crops na to na magkaroon ng ganong klase ng disease. At panglima is kapag naging maayos ang production, naging marami ang pag-harvest ng mga crops na to, so mas magiging mataas ang revenue ng mga farmers. So mas marami silang mabibenta na produce at the same time, mas lalaki ang kanilang kita. Isa sa mga disadvantages ng paggamit ng herbicides and insecticides is yung dinedestroy niya or kinikil niya rin yung ibang organisms dun sa land area na yun. Most especially yung mga insects na beneficial. Dahil nga isang uri ito ng chemical substance, so hindi lang naman siya intended sa isang uri ng pest. Siya ay pwede din makapatay ng ibang uri ng pest or ibang uri ng plants. Dahil doon nadadama yung ibang plants and insects na hindi naman dapat sila patayin or alisin dun sa area na yun. Pangalawa is maraming mga pest ang nagiging resistant to chemicals. Tulad nga doon sa monoculture farming, may mga pest na namamatay at may mga pest na nagsusurvive. Itong mga nagsusurvive na to, nagiging resistant sila sa chemicals. Pangatlo is nadidecrease nito yung fertility ng soil. Hindi lang naman yung mga crops ang nag-absorb ng insecticides and herbicides, pati na rin sa soil. Itong mga herbicides and insecticides na to ay pumupunta din sa soil at ina-absorb nito ng soil. Dahil doon, yung soil, ang pinaka-effect nito is bumababa ang kanyang fertility. Pag bumaba ang fertility niya, nagiging mababa din yung kanyang productivity or yung kanyang ability to support the growth and development ng mga crops na nakatanim dun sa lupa na yon. And pang-apat is, pwede ito mag-cause ng sakit sa tao. Dahil yung tao, na-expose sila sa mga ganitong uri ng chemicals, so nalalanghap nila yun or sometimes pumupunta sa skin nila. So, pwede ito mag-cause ng iba't ibang uri ng sakit sa kanila. So, very harmful ang paggamit ng herbicides and insecticides sa tao, lalo na kung hindi ito na-handle properly. So isa ito sa mga human activities na nakakaapekto sa ecosystem.
The third human activity that affects the ecosystem is what we call use of chemical fertilizers. So chemical fertilizers, pwede yung organic or inorganic substance na merong chemical elements na ang pinaka main purpose niyan is makatulong sa growth ng plants at sa fertility ng soil. Organic fertilizers, usually ito ay yung mga plant and animal based byproducts. Ibig sabihin, natural ito, pwedeng ito ay galing sa mga dumi ng hayop. Inorganic fertilizers naman, ito ay usually galing sa mga chemical compounds na napo-form siya through chemical processes. In short, galing to sa mga natural compounds and nutrients. Tulad ng herbicides and pesticides, meron din itong advantages and disadvantages. One of the advantages is predictable and reliable. Predictable, ibig sabihin, alam mo na from the very start na kapag gumamit ka ng chemical fertilizer, makakatulong talaga ito sa soil para mag-increase ang kanyang fertility at makakatulong ito sa growth ng plants. Reliable is it has been proven so many years na ang paggamit ng chemical fertilizers ay talagang maganda siyang chemical substance para isupport yung growth and development ng crops. Pangalawa is yung soil, pinafertile niya ito immediately. So ibig sabihin, hindi na kailangan ng magantay pa ng ilang days, ilang weeks or ilang months para yung soil ay maging productive ulit after ma-harvest yung crop na itinanim. So kapag maayos na ang fertility ng soil, pwede na ulit magtanim ng crop. Dahil nag-increase na yung fertility ng soil, dito na ngayon pumapasok na yung mga soil ay meron na siyang sapat na nutrients na kailangan ng mga plants para sa kanyang growth and development. Dahil sa sapat na nutrients ng soil para i-support ng sa plants, dito na ngayon pumapasok yung growth ng mga plants or yung crops na yon base dun sa projected time na in-schedule ng farmer. And last one is, ang paggamit ng chemical fertilizers ay pwedeng custom-made. Ibig sabihin, pwede siyang gawin or i-design base dun sa growth and fertility needs ng soil para ma-achieve kagad yung projected growth and development ng plants and productivity ng soil. Let us now proceed with the disadvantages of using chemical fertilizers. One of those disadvantages is mapapataas nito yung acidity content ng soil na kung saan pwede mag-lead yan sa pagkasira ng soil structure. Pag nasira yon, mas bababa ang soil fertility na pwedeng mag-lead sa low productivity ng soil. Pangalawa is pwede ito mag-cause ng death ng bodies of water dahil hindi lang naman sa soil nagraran or gumagapang itong mga chemical fertilizers na to, most especially kapag merong nearby bodies of water. So pwede itong pumunta dun sa malapit na bodies of water na siya naman pwedeng mag-cause ng pagkasira ng bodies of water na yan. Pangatlo is napapa-increase nito yung growth ng algae and other water plants. Dahil itong chemical fertilizers, meron itong mga chemical elements na siya namang very friendly dito sa mga algae and other water plants. So kapag nag-increase yung growth ng algae and water plants, magpo-pose naman ito ng bagong environmental problem. Pang-apat is pinapatay din ng chemical fertilizers yung mga beneficial microbes na present doon sa soil. Hindi naman lahat ng microorganisms na present sa soil ay mga walang benefits. So, merong ilang mga microbes sa soil na nakakatulong din sa fertility ng soil and sa growth and development ng mga plants. Panglima is, ang paggamit ng chemical fertilizers ay nakakapag-contribute doon sa release ng greenhouse gases. Itong mga gases na to, pag umakyat to sa atmosphere, mangyayari sa kanya, ma-accumulate yan or may ipon sa atmosphere na siyang magko-cover naman ngayon sa atmosphere yung supposed to be heat na lalabas sa earth. Kapag hindi nakalabas yun, magkakaroon ng increase ng greenhouse effect. Pinaka-effect nito is magkakaroon ng increase ng global warming. Once again, isa ito sa mga ginagawa ng tao na sadyang nakaka-apekto sa ecosystem. Another threat sa ecosystem is yung tinatawag natin na deforestation. Deforestation, ito yung temporary or permanent na pagki-clear ng isang land area na maraming puno. Bakit ginagawa yon? Dahil kailangan daw i-meet yung demand ng increasing human population. Pero sa totoo lang, nagkakaroon deforestation dahil una, kino-convert yung land area na yan into either subdivision or ginagawa siyang resort or tinatayuan siya na isang leisure or ginagawa siyang park. Ang deforestation, marami siyang damaging effects. Una na doon is yung tinatawag natin na soil erosion. Yung soil erosion, ito yung displacement o yung pagkawala ng upper layer ng soil dahil sa isang agent na tinatawag. Yung agent na yon, most of the time is water. Bakit nagkakaroon ng soil erosion? Dahil nga, wala ng puno na siyang magpapastick sa soil together. Usually, yung part ng puno is yung roots nito. So, kapag malakas ang ulan, dahil wala ng puno na kumakapit dun sa mga soil, mas madali nang matatangay ng water yung soil at doon nagkakaroon ngayon ng soil erosion.
Another damaging effect of deforestation is yung tinatawag natin na flooding and mudslides. Itong dalawang to usually associated to sa deforestation. Kapag wala ng vegetation, yung upper layer ng soil usually vulnerable yun sa erosion. So nagre-resulta yun sa mudslides. Napapansin nyo dito sa picture. Dahil wala na kumakapit dito sa soil ng mga trees or plants, mas madali na siya ngayong matatangay ng water. Kapag wala namang puno at na mag-absorb ng rainwater, nagkukos din yun ng pagtaas ng water level ng bodies of water. Kaya yung water mag-overflow ngayon yun. So magkukos yun ng flood doon sa neighboring communities. Kaya nagkakaroon ng flooding na tinatawag. Isa din sa dahilan kung bakit nagkakaroon ng flooding or pagbaha is yung mga basura ng tao. Kung saan ito ay bumabara doon sa mga creeks and river systems and gateways na dinadaanan ng water. So dahil doon hindi nakakadali ng maayos yung water at nakakapunta doon sa dapat itong puntahan. So napipigilan ito at tumataas ngayon or nagkakaroon ng overflowing ng water siya nagkakos ng pagbaha doon sa area. Another damaging effects of deforestation is yung tinatawag na desertification. Ito ay isang destruction ng land na kung saan yung land ay nagiging desert-like conditions. Dahil ngayon topsoil ng land na to nag-erode na siya or nawala na siya, marami ng mga plants ang mawawala dito. So dahil doon yung mga animals or organisms dito, lilipat na rin sila ng ibang habitat or ecosystem na makasustain ng kanilang food needs. Dahil doon, itong area na to ay lalawak na parang isang deserted area. And last damaging effects of deforestation is what we call loss of biodiversity and wildlife extinction. So dahil nga nasira na yung ecosystem or environment na to, bababa na yung kanyang biodiversity. Dahil naputol na yung mga puno, matay na yung mga halaman, at nagsipag-alisan na rin yung mga organisms o yung mga animals dito sa area na to. So yun ay magre-resulta sa pagkakaroon ng loss of biodiversity. Dahil din doon, yung mga organisms or animals na pinili na magstay dito sa area na to, mamamatay sila kasi nga wala nang food source silang makukuha dito sa area na to. Dahil nga na-cut down na yung trees, umalis na rin yung ibang mga animals na pwede nilang kainin. So doon ngayon papasok yung tinatawag natin na wildlife extinction. So unti-unti nang mamamatay at mauubos yung mga animals hanggang sa tuluyan na silang maging extinct or mawala sa mundong ibabaw. Dahil sa tumataas ang population ng mga tao, kasama na rin doon yung advancement through industrialization and urbanization, nagkakaroon ngayon ng malawakang problem pagdating sa pollution, which is another human activities na nakakaapekto sa environment or ecosystem. So ang pollution, ito usually yung process na kung saan yung mga harmful substances ay na-add sila sa environment. Basically, meron dalawang common pollutions ang kinocontribute ng tao at should I say, nakakasira sa ecosystem or environment. Ito yung air pollution and water pollution. So air pollution, ito yung contamination ng atmosphere dahil sa mga gases, liquid or solid waste or products na kung saan nanggagaling yun sa mga different activities ng tao. So dahil doon, nagre-resulta yun sa pagka-endanger ng health and welfare ng humans, plants and animals. May mga air pollutants and syempre meron din silang effects. Isa sa mga air pollutants is yung tinatawag natin na lead. Itong lead ay isa itong heavy metal na makikita sa Earth's crust. Usually available to sa environment through the air, water, and sa mga pagkain na kinakain natin. Yung leaded gasoline na ginagamit sa mga sasakyan, actually nagpo-pose siya ng threat sa hangin na we breathe. Another thing is yung lead poisoning na tinatawag. Nangyayari to kapag nagkaroon ng large concentration ng lead na na-accumulate or naipon sa katawan. So talagang delikado sa health ng tao at sa ibang mga organisms ang pagkakaroon ng high concentration ng lead sa environment. The second air pollutant is what we call carbon dioxide. Dahil sa nag-increase na yung car population tsaka yung mga industrialization, nagre-resulta yun sa high carbon dioxide concentration dun sa ating atmosphere. So pag na-form yun doon sa ating atmosphere, magkakaroon ngayon ng tinatawag natin na enhanced greenhouse effect. Dahil sa tumaas ang temperature ng mundo, magkakos ngayon yun ng melting of icebergs. Dahil doon, magre-release ng maraming water sa ocean, magre-resulta yun sa pagtaas ng sea levels. Magkakaroon ngayon yan, tinatawag natin na submerging na mga lugar, lalo na yung mga areas na mabababa. Sila yung madalas na makaka-experience ng flooding or pagbaha. Isa pa sa air pollutants na very available sa
sa ating environment is yung tinatawag na carbon monoxide. Itong carbon monoxide nito, ang pinaka-source nito is yung exhaust ng motor vehicles. Kapag si carbon dioxide nahalo yan sa hemoglobin, which is yung makikita dun sa red blood cells ng tao, merong mapoform. Yung tawag doon is carboxy hemoglobin. Itong carboxy hemoglobin, nire-reduce na yung capacity ng blood para mag-transport ng oxygen sa katawan natin. Napakadelikado nito, pwede yun mag-lead sa kamatayan ng isang tao kapag sobrang dami yung concentration nito or yung amount nito sa katawan ng isang tao or organism. Isa pa sa common air pollutants is yung tinatawag natin ng chlorofluorocarbons or CFCs or tinatawag siyang freon. Ito ay made up ng chlorine, fluorine, and carbon. Ginagamit to sa mga industry for decades na dahil nga sa kanyang stability, non-flammability, and low toxicity. Ginagamit din to sa aerosol repellents, sa mga cooling agents ng refrigerators, sa mga air conditioners, saka sa foam packaging. So, itong CFC, harmless naman to. Pero, pag na-release ito sa atmosphere, ang ginagawa niya ay bini-breakdown niya yung ozone layer. Ozone layer, ito yung gas na napo-form as protective layer ng Earth para hindi ma-absorb yung sobrang ultraviolet rays ng sun. So pag na-breakdown yun, na-allow nito yung ultraviolet light na pumasok or mag-penetrate sa Earth. So pag nangyari yun, mag-i-increase ngayon yung risk ng pagkakaroon ng skin disease, eye cataracts, and sunburns kapag ang tao ay na-expose sa ultraviolet rays from the sun. Another available air pollutant sa environment or ecosystem is yung tinatawag natin na sulfur dioxide and nitrogen oxide. Yung pag-burn ng oil, gas, and coal sa mga power stations, nagre-release sila ng sulfur dioxide sa atmosphere. Yung pag-burn naman ng oil, ng mga petrol, sa mga motor vehicles, sila naman yung nagde-discharge ng nitrogen oxide sa hangin. Itong compounds na to, meron itong damaging effects both sa plants and animal life kapag sobrang taas ng concentration nito. Sa plant naman, yung sulfur dioxide, pine-penetrate niya or pumapasok siya sa leaves through the stomata ng plant, tapos dinadamage niya yung leaves and pinapatay niya yung mga plants. Sa tao naman, itong sulfur dioxide, ini-irritate naman ito at dinadamage yung respiratory system ng isang tao. Si sulfur dioxide tsaka si nitrogen, kapag na-mix yan sa droplets and nag-react yan sa oxygen sa atmosphere, magkakaroon ngayon ng weak concentration ng nitric and sulfuric acid. Itong rain na to or ulan na to, nagko-contain ito ng mga acids na yon, sulfuric or nitric acids, na tinatawag naman na acid rain. So kapag bumagsak yan sa lupa, nagkukos ito ng damage sa forests and lakes. So pwedeng masira ang ecosystem or environment because of these acids. The second common type of pollution is what we call water pollution. So isa rin ito sa mga human activities na nakakaapekto sa ecosystem. Water pollution is the same with air pollution in terms of contamination. So ang nakokontaminate dito is water by foreign matter tulad ng mga microorganisms, mga bacteria, chemicals, and industrial or other waste or sewage. Yung mga other waste na yan, pwedeng galing yan sa mga household. Ito yung mga basura nila na tinatapon, pwedeng direkta sa bodies of water like rivers and ocean. Itong sewage naman, ito din ay galing sa mga household. Usually, ito yung mga water ng human like urine or yung mga waste ng humans. There are also contributing factors ang nagkakos ng water pollution. Ito yung tinatawag natin ng mga water pollutants. One of those is what we call sewage and other oxygen-demanding wastes. Yung sewage, ito yung mga waste na galing sa household, pwedeng water from human or yung mga urine or solid waste ng tao. Usually, mga untreated sewage to na dinidischarge or itinatapon na lang sa rivers and lakes. Ito mga untreated sewage na to, may mga bacteria yan. Ito mga bacteria, pumunta yan sa water, mag-grow sila doon ng mabilis at gagamitin nila yung oxygen ng water. Dahil doon, yung mga other organisms tulad ng fish, namamatay sila kasi kulang na yung oxygen na nakukuha nila sa water. Itong mga untreated sewage na to, meron silang bacteria na nagkakos ng illnesses tulad ng cholera and typhoids. Yung pangalawa naman is what we call the petroleum or oil spills. Ito yung malawakang pagkakaroon ng discharge ng liquid petroleum products na siyang magpapa-contaminate sa surface ng water. Ito mga oil na to, less dense sila kaya nag-i-stay sila sa surface ng water. Pag pumunta yan sa shore, yung mga organisms doon sa shore, mamamatay sila kasi itong chemical substance na contain nitong oil na to ay very harmful sa mga organisms na naninirahan sa shore.
water. Another water pollutant is what we call the industrial wastes. Yung mga industries, yung mga factories, nagtatapon sila ng mga large amounts ng waste products nila sa rivers and streams. Itong mga waste products na to, meron tong mga poisonous metals tulad ng mercury, arsenic, tsaka cadmium. Yung mga plastic factory, meron silang nire-release na wastewater na merong mercury. Yung mga isda at shellfishes, makukontaminate sila ng mercury na yun, at kapag nakain naman ng tao yung isda na yun, later mamamatay yung tao dahil sa tinatawag na mercury poisoning. Isa pa sa nakita ng mga ecologists or experts pagdating sa environment na water pollutant is what we call radioactive substances. Ito yung mga galing sa waste ng uranium, thorium, mining and refining from nuclear power plants. Pwede galing din yan sa industrial, mga medical, and scientific use of radioactive materials na kung saan minsan accidentally or intentionally tinatapon sa environment na eventually mapupunta sa water at makokontaminate yung water. Dahil doon yung mga organisms na naninirahan sa water ay mamamatay sila dahil nga sa harmful itong radioactive substances or waste na ito sa kanilang health. Another human activity na nagko-contribute sa water pollution is yung heat. Yung heat, kinukonsider to as thermal pollutant kasi kapag nag-increase yung temperature ng bodies of water, na resulta ito ng discharge or yung pagtatapon ng cooling water ng mga factories and power plants sa bodies of water. Yung increase ng amount ng heat sa water, pwede yung mag-cause ng bacterial infection sa mga isda na eventually itong mga isda na to ay mamamatay. And the last human activity that affects the ecosystem or the environment is what we call the coral reef destruction. Coral reef destruction can be defined as the degradation or yung malawakang pagkasira at pagkamatay ng mga ocean corals. Ang mga corals, kinukonsider sila as the most diverse ecosystem in the world. They are referred to as rainforests ng ocean kasi tirahan nito ng wide variety of marine organisms. Ang mga coral reefs, kailangan nila ng tropical or subtropical temperatures. Nakita sila sa mga bansa na malapit sa equator tulad ng Philippines. They're also found sa shallow, clear water na kung saan yung light can penetrate down para i-nurture yung symbiotic relationships ng corals and photosynthetic algae o yung tinatawag na zooanthellae. Ang mga corals nagpo-provide yan ng wide variety of benefits sa tao tulad ng food, shelter, medicine, as well as dive, recreation, and tourism. Pero dahil sa mga pinagagawa ng tao, unti-unting nasisira ang mga corals sa oceans. May mga causes ng coral reef destruction. Isa na nga doon is yung tinatawag natin na dynamite fishing. Itong dynamite fishing, tinatawag din tong blast fishing, kung saan isa ito sa mga practices ng mga fishermen na gumagamit sila ng mga explosives para patayin at i-harvest yung mga isda. Yung explosion or yung pagsabog na yun, pumapatay yun ng mga isda within dun sa blast radius. Hindi lang isda ang namamatay sa pagsabog, kasama na rin doon yung mga living corals. Yung paulit-ulit na pagsabog dun sa area, pinapaikli nito yung buhay ng mga corals na siya namang nagdudulot ng kawalan ng support sa marine life, lalo na yung mga organisms na nakadepende sa corals. Pangalawa naman is yung tinatawag na cyanide fishing. Itong cyanide fishing, matagal na itong practice ng mga tao sa Philippines since 1960s pa to. Itong technique na to ay ginagamit para i-capture yung mga isda na buhay na ilalagay naman sa aquarium, as well as yung mga live fish naman na ilalagay dun sa mga restaurants. Ang ginagawa dito sa cyanide fishing is nag-i-spray ng cyanide solution from the bottles directly doon sa isda na nagpapahinga or naninirahan dito sa mga corals. So kapag ginawa itong paglalagay ng cyanide solution dito sa mga isda, hindi lang isda ang nasashock or namamatay dito, even yung corals na nakaka-absorb ng cyanide solution. Isa pa sa human activity na nakakapag-cause ng coral reef destruction is yung tinatawag na dive tourisms. Yung scuba diving, which is ito yung isa sa mga activities ng dive tourisms, nagpo-post to ng strain or yung pagka-stretch ng mga coral reefs around the world. Itong mga divers, frequently, nagme-make contact sila sa mga fragile corals. Fragile, ibig sabihin ito yung mga sensitive or mga madaling ma-break na corals. Yung mga broken or damaged na fragile coral surfaces,
Sila yung vulnerable dun sa tinatawag na bacterial attack and disease. Kapag ang mga coral reefs ay nagkaroon ng bacterial attack and disease, mas madali silang mamamatay. Another thing is yung boat anchors na dinadrop siya from dive boats. Isa to sa mga recreational diving. Nakakapag-contribute din ito sa pagka-damage or pagkasira ng mga coral reefs sa ilalim ng dagat. Another human activity na nakakapag-cause ng coral reef destruction is yung tinatawag na muroami. Yung muroami is itong illegal fishing practice na dito lang sa Pilipinas na ginagawa. Ang ibig sabihin ng muroami ay reef hunters. Unlike other fishing techniques na minamanage ng mga matatanda, itong muroami technique ay ginagawa naman to ng mga hundred of kids na lumalangoy na parang mga soldier doon sa ilalim ng dagat. Ang ginagawa nila is ini-smash nila or pinupukpok nila ng bato yung mga coral reefs. So parang tinataboy nila yung mga isda papunta doon sa net nila. So yung mga isda ay mahuhuli. Nakakasira to ng corals kasi pinupukpok nila yung mga coral reefs. So yung mga corals nabe-break sila or nadadamage. Then eventually nasisira sila at tuluyan ng namamatay. After knowing the different human activities that affect the ecosystem, the next question is, how can you help save our ecosystems? I want you to watch this video clip, and after watching, I want you to keep in mind those things that you're gonna learn from this video clip. Finally, this ends this video presentation. I hope that you're able to understand the lesson for this video. I hope that next time you will join me in my next science video discussion, and thank you for listening.